This is the third baby mama and family fair happening right now at the ground floor or at the activity center of Ayala Malls, Legazpi. Once again, ladies and gentlemen, we'll be having this pregnant women's well-being and worry during the pandemic talk. And of course, we are live over 97.1 OKFM Facebook page, as well as to the DZGB News Online. Okay, so we're saying good afternoon sa lahat ng mga viewers po natin. Also, we have our Zoom, okay? So for the Zoom link, we'll be posting or ilalagay po namin sa caption din po ito. So, sa lahat ng mga viewers po natin over Facebook, you can also click the Zoom link sa aming caption. Now, ladies and gentlemen, tawagin na po natin for the pregnant women's well-being and worry during the pandemic talk. We have Dr. Joan J. Buitizon, the medical specialist, training officer of OB Department, Bicol Regional Hospital and Medical Center, Legazpi City. A round of applause, please. Good afternoon. I'm Dr. Joan Buitizon, and I'm obstetrician and gynecologist working in BRTTH. Thank you for inviting me, and it's my pleasure to be with you. Na? Kamusta kayo? Kamusta yung pagbubuntis nyo? Masaya ba? O may halong takot? Na? Okay. Nahirapan ba kayo sa mask? No? Medyo mahirap ng konti, no? Sometimes, you can do breathing exercises, no? Especially kung natetense kayo, okay? So, I'm going to talk to you about pregnant women's well-being and worries during the pandemic. Ano bang wino-worry mo sa pagbubuntis mo, ma'am? Anong kinakatakot mo? Si COVID? Okay? Okay. Sige po. Next slide, please. So, ano ba ang pregnancy? So, ang pregnancy, di ba, maraming pagbabago sa katawan ng babae. Okay? Physically. Sino ang tumaba nung nagbuntis? Raise your hands. Sino tumaba? Sino lumaki ilong? Right? Di ba? So, lumaki yung mga paa, namanas, di ba? Ang daming pagbabago. Nagka-pimples. So, it's a physical changes. Why? Dahil yung hormones, no? Nagpuproduce tayo ng hormones to support our baby. So may pagbabago, umiitim. Sinong na umitim yung leeg, kilikili? Taas ang kamay, di ba? So may pagbabago because of our hormonal changes. What else? Emotion. Sinong iyakin? Sinong sensitive during pregnancy? Raise your hands, di ba? Parang konting sabi lang ng husband mo, niagum mo, iyak ka na. Di ba? Konting telenovela lang, iyak ka na. So maraming changes. Di ba, nung hindi ka naman buntis, hindi ka iyakin? Di ba? Okay? Sino naman ang magagalitin during pregnancy? Mainit ang ulo. O, di ba? Now, don't be guilty. Kasi it's but natural na magkaroon tayo ng ganitong pagbabago. Bakit? Kasi, in pregnancy, nagbabago tayo. Yung woman, nagiging mother. Di ba? Dati, dalaga ka pa. Ngayon, mother ka na. Yung man, nagiging father. Di ba? Iba na yung kanyang description. Father na siya. Hindi lang siya man. What else? Yung baby sa tiyan, eventually, yung magiging newborn. Di ba? So, pregnancy will turn you into a new version of you. It's a new you. Di ba? Hindi na ikaw yung dati. Hindi na ikaw yung dating sexy. Di ba? Hindi na ikaw yung dati. Ngayon, ang lalaki na ng tiyan natin, ang lalaki na ng mga bilbil, right? So, it's a really totally rebirth. We call it. Narinig niyo na ba yung mga rebirth, reborn, di ba? So it's a transformational for each and every one of us who experience pregnancy. Okay? It's a fact. So so knowing that it's but natural, then unti-unti matatanggap natin sa ating sarili ang mga pagbabago. Kasi natural di ba? Sino bang pumipigil ng bagyo? Kaya mo bang pigilin ng bagyo? Diba? Sige, umakyat ka dun sa bubong at pigilan mo si Rolly. Ewan ko lang kung saan ka pupulutin. So what time? Sino pipigil ng earthquake? Right?
Nakakatakot ka naman, doktora, puro calamity sinasabi mo, ano? But what I'm telling you is, what we're experiencing is really, really worrying us. It's a fact, ba? Kasi hindi ka sanay. Hindi ka sanay mabagyo, hindi ka sanay na biglang may darating na ganito. Di ba? So, ang alam mo lang, masaya ka. But then, bakit mixed emotions? Okay? So, I'm going to talk about to you, bakit tayong yung mga buntis ay susceptible. Ano ibig sabihin ng susceptible? Madaling maapektuhan. Maapektuhan ng infection, maapektuhan ng climate change, maapektuhan ng bulsa. No? Meron o wala, affected agad ang isang buntis. No? Bakit tayo susceptible? Number one is the infection, di ba? Which is present nowadays, the COVID-19 infection, and naririnig natin, the monkeypox. No? Hindi lang yan, may dengue pa, sari-saring bacteria and viruses around that we are very susceptible. Bakit kaya? Okay? We will explain that later. So, well-being. So, gusto mo, di ba? I will talk about well-being in our pregnancy and your worries. And we will also talk about ano ba ang impact, ano ba ang dating ng COVID-19 sa pagbubuntis kong to. No? I hope we can enlighten you on ano ba talaga si COVID na to. So, knowing what is COVID, infection, and pregnancy somehow will help us understand why we are wearing mask, di ba? Why do we have to have queue sa triage? Bakit hindi ko makita si doktora, di ba? Bakit walang trabaho ang asawa ko ngayon, limited lahat. So, knowing the impact of COVID-19, then we're able to understand and accept and then act on. Okay? What next? So, hopefully, I could also share with you mga tools na available sa atin that can help us adapt to the COVID-19 pandemic. Okay? Next slide, please. So, yan, yung sabi ko sa inyo kanina. Lahat tayo nakaranas ng ganitong mga pagbabago. Tama? Okay? So, yung fetus, naging newborns, we are totally a new version of yourself. So, di ba narinig nyo sa radyo, sa TV, that it is a global pandemic which was declared by World Health Organization last March 11, 2020. Sa atin, nag-lockdown tayo March 15, right? And 3 weeks after that, I was exposed to a COVID patient. Di ba? Dapat, di ba, congratulate me kasi buhay pa ako dito sa harap nyo. Right? I was exposed also. But it turned out na wala namang naging symptoms. Okay? So, as of June 7, okay, June 7, can we go back? So, there are 173 million confirmed cases and nakakatakot, 3.7 deaths, di ba? So, paano naman ako mag-enjoy ng pregnancy ko, doktora, kung left and right ang news na na-ICU, namamatay, di ba? How would you enjoy your pregnancy? Okay, next slide please. So, paano na? Di ba? Paano na ang gender reveal? Sino ba nag-gender reveal sa inyo? Magpapa-ultrasound kila doktora to check kung ano ang gender. Baby, girl ba o baby boy? Di ba? May gatherings yan. Magtatawanan, masasaya. Nang dumating si COVID, wala. Di ba? Hindi pwedeng makapag-ultrasound. Hindi makapag-gathering. So, paano na yung gender reveal ko? Paano na yung pagsha-shopping mo? Bibili ka sa palengke, blue or, di ba? Maghahanda ka ng pagdating ng bata. Yung damit mo, hindi na kasya sa'yo. Kailangan mong bumili ng extra large. Di ba? So, paano na yung asawa ko? Wala ng trabaho. Di ba? Major impact. Paano yung mister ko? Ang layo, hindi makauwi kasi ang hirap ng mga sasakyan. Limited. So, paano na yung check-up ko? Hindi ko na makita si Dr. Betty soon. Laging wala. Telehealth, limited ang time. Pero nakakatulong, di ba? So, what else? Yung panganganak ko, saan at saka paano? Di ba yun ang mga tanong nyo? Tama ba ako? Saan ako manganganak? Sino mag-handle sa akin? Paano ang panganganak ko? Di ba? Paano ko yung magpapaanak sa akin may COVID? Di ba? So, there are so many questions in mind that gives us so much worries. So, syempre, pinaka-importante sa atin ay ang baby ko. Di ba? Kamusta kaya ang baby ko sa loob? Di ba?
Pag nakasipon ka, inubo ka, baka mayroon akong COVID. Di ba? Yung katabi mo, inuubo, layo ka kaagad. Bakit? To protect your baby. It's an instinct of a mother to protect our baby. Okay? Paano kaya ang baby ko sa loob? We will enlighten you on those topics later. Okay? Sige po. Ano pa ang takot nyo? Anyone who want to share? Anong takot mo? Ha? Sa baby. Oh, takot ka para sa baby, di ba? No? Ikaw, mama, pwede ko pang malaman, ano ang isa sa mga, nagwo-worry ka? Yun po, yung kung healthy si baby paglabas, kung kompleto yung mga organ niya. Yes, na? Kung may mga congenital anomaly siya, ganyan. Totoo yan. Kahit nung nabuntis ako, lagi kong tanong, kompleto po ba yung daliri? Yung pala hindi na yung pinaka-importante. Importante, tama, yung mga organs sa loob, na? So next slide, please. So ano ba yung well-being? Sabi sa dictionary, it's the state of komportable ka, malusog ka, at masaya ka. Ibig sabihin, you are in your state of well-being. Maayos ang pakiramdam mo. Sino gusto, di ba gusto natin maging komportable tayo, malusog, at masaya? Okay? Importante ito pag nabuntis tayo. Okay, next please. Since this is one of our topic, worries means yung hindi ka mapakali. Continuously nandiyan yung mga difficulties. Yung mga takot mo, hindi ka unease, hindi ka kalmado. So those, it means worries. Okay? Sige po. Usually, no, may mga, sa ating isipan, may mga bumabagabag, paulit-ulit, di ba? Ano yun? Nagwo-worry ka sa future, minsan may nakaaway ka dahil mainitin ang ulo mo, di ba? So, marami kang mga thoughts na bumabagabag sa utak mo. Repetitive. Hindi mo alam sometimes paano siya kontrolin. Di ba? Ganun ang pagbubuntis. Parang, sabi nga nila, parang nababaliw. Sorry for the term, di ba? Psychologically unstable, di ba? Yung as mentioned ko kanina. Parang hindi ka ganun ka-stable as compared nung hindi ka buntis. Ang hirap, mabilis kang magalit, mabilis lahat. Right? So, it's because you are very stressed. So yun yung state ng isang tao pag naka-experience ng mga unexpected difficulties. Your body will be under stress. Isn't pregnancy is also a stressful situation? Di ba? It just not give us joy. Hindi lang saya. Di ba? Pag may saya, may lungkot. Di ba? Pag may happiness, may suffering, sabi nila. So yung mga thoughts na yan, paulit-ulit, hindi mo na nagagawa yung gusto mong gawin. Di ba? Kung ano yung makakabuting gawin kasi stress ka. Sino bang gusto laging minuminuto stress, araw-araw stress, linggo-linggo stress? Ayaw natin yon, na? But because of what is happening around us, we can acknowledge that we are really under stress. Okay? Sunod-sunod, di ba? Okay? So, one stressful also is yung being hard to ourselves. No, we expect so much from ourselves. So gusto ko ganito ang ma-achieve kong pregnancy, di ba? Gusto ko 9 months, which is totoo naman yon. But there are times, sometimes we cannot achieve that. So, sige kang galit, sige kang iyak. Bakit? We compare ourselves to others. Bakit siya ganon? Bakit ako hindi ganon? No, buti pa siya, nandiyan ang agum niya, ako wala, ang layo. So we become so hard with our situation. You usually look on the outside, na? We don't look what's inside of us. So the thought again, babalik na naman. Bakit? Papaano? Paulit-ulit na naman. Under stress ka na naman, di ba? Kasi may mga changes nangyayari sa katawan. Okay? Next slide, please. So what I can help you, what I can share with you from the World Health Organization, and many different discipline and philosophies, you have to unhook yourself. Nakakita na po ba kayo nung fish, di ba? Tapos may bait, na? Yung ano ba yung tawag dito sa atin sa Bicol? Yung gano'n, na bait. So, pag kinain mo siya, na bait ka, na-hook ka. What happened to the fish? Pag nahuli, di ba magagadan? Di ba? Na-hook. Okay?
Paano kung ang nahook lang sa kanya ay yung kapiraso lang ng laman niya, nakatakas siya, di ba? So, unhook yourself. Ikaw, sometimes nahook ka, nadali ka ng something na dyan sa ginagawang building. Ano, construction worker ka, nahook yung short mo, nakabitin ka lang. So, what do you do? Pag nakakita ka ng sasampahan mo, you unhook yourself. So, if-free mo ang sarili mo. Papalayain mo siya sa stress na nararamdaman mo. Paano yon, Doktora? That we will discuss on the latter part. Sige po. So, engaging and refocusing. This is also being recommended by World Health Organization, that you engage. So, kung ano yung problema, be there. Huwag takasan. Okay? Engage yourself. Pag na-engage mo dun sa suliranin mo, okay? Ito yung problema ko, I engage myself. Okay? Present ako. Okay? Hindi yung nagwawala, lahat na. It's okay to burst out, but be present. Alam mo yung ginagawa mo. That's engagement. Okay? And then, refocus. Go back again. Ang gulo ng isip ko. You go back again. Okay? You engage yourself. Next time, please. Paano yung refocusing? Kung sige kang iyak, ganyan-ganyan, dami mong problema, what you do? Calm down yourself by breathing. Then look around. Look at your firstborn child. Andyan siya. Okay? Andyan yung bed mo. Andyan yung mga paa mo. Look around with where you are. So that is engaging. Okay? Ine-engage mo kung nasa saan ka. So, unti-unti, andyan ang kapatid ko, andyan ang asawa ko, andyan pala yung yung stressor ko, nandyan, di ba? Nag-away kami ni Agum ko, nandyan siya. Pero nandito yung kapatid ko, nandito yung sarili ko. So that's engaging. You look around. Kung maswerte tayo, nandoon tayo sa palayan, you look at the trees, you look at the birds. Okay? You engage with the world. Yun ang ibig sabihin. You refocus, you go back. Hindi lang nakafocus dun sa stress na meron tayo. Okay? So next slide. So next, we can help you from WHO also. And other form of teaching is grounding. Have you heard of the word grounding? Nasaan ba yung ground? Di ba? Nasa baba. Ngayon, samentado na. But there are sa atin, maswerte tayo sa Bicol, a lot of soil pa, no? Grass, ganyan. So what do you mean grounding? Pag may bagyo ba, di may puno. May bagyong dumating. Saan ka ba pupunta? Sa taas o sa baba? What will happen pag nasa taas ka ng puno, tapos may bagyo? Ang lakas. Di ba? You go down. Di ba? You stay in the ground. That is grounding. You call it grounding. So, ibig sabihin, hindi ka makikipagsapalaran dun sa bagyo. You go down, you bow down, you humbly, magpapakumbaba, go down, grounding. That is grounding. Nakakita na kayo ng mga ugat ng malalaking puno, di ba? Pag bagyo, di ba? Hindi naman nasisira yung mga ugat sa ilalim, di ba? Nakita niya yung mga puno, di ba? Naglagas na yung kanilang dahon, nawala na yung mga tangkay, di ba? Nakalbo na. Sometimes naputol pa yung branch. Pero bakit may tumutuloy ulit? After 6 months, 1 year, bakit may tumutubo ulit? Di ba? Because the trees remain grounding. So every time meron tayong stress, we remain grounding. Grounding. Paano yon? Stay your feet on the ground. Okay? Kalmahin mo yung sarili mo doon. Stay ka lang. Feel the feet on the ground. Okay? Or, by sitting, yan, ang pag-upo nyo, feel mo yung weight on the ground. Okay? So kahit anong mangyari dyan, anxieties, nakakatakot, you stay focused. Of course, lahat tayo, no? And then we pray. If it's effective to you, you pray. Kanya-kanya tayo. You call your whoever God we have, we call Jesus, we call Mama Mary, we all call all the saints. That's also a form of grounding. Okay? Refocusing and engaging. Okay? Pangadji, di ba? We are a very Catholic nation and some are also Christians. So we can also make use of our faith to stay grounding. That is form of grounding. If we set aside our faith or religion, grounding is just look at the trees, how strong they are rooted on the ground. Okay?
Kahit anong bagyong dumaan, strong pa rin sila sa ilalim. Minsan makita mo yung mga ugat, magkakahawak pa nga sila eh. Okay? And then, after the storm, the emotional storm, as go back to ourselves, yung mga emotions natin, na grabe, no? Ang dami natin naging frustrations, especially on this COVID pandemic, di ba? Ang dami. So what we do, we stay grounding. We wait, maglampas ang bagyo. Okay? Next slide, please. So what else we can do? Movements, dance, na? We can, it's either gusto mong manalo sa marathon o gusto mong makipag-play lang sa mga anak mo o sa kapitbahay mo. 'Di ba? You move around your place. You can dance, you can shake. So movement and be active. Paano 'yon? Magi-increase ang oxygenation ng katawan mo. More oxygenation to your brain, yung mental fog ng isipan natin sa takot. You know mental fog? Na? Namamaga yung brain natin sa problema. Pag nag-move tayo, nag-shake tayo, na? Increase ang oxygenation. It fills your brain, the rest of your body. Aalisin niya yung mga lason na na-produce ng stress. Di ba? So, lock the door and you dance inside your room. Isa yon, na? Or you play around. You play with your husband, you play with your kids. Maglaro. Di ba? Move. Okay? Next slide, please. So, lahat ng sinabi ko, all boils down to take good care of yourself in this time of pandemic. Focus on taking care of yourself. One, keep in contact with your friends, family, and the people you trust. Na? May maraming taong available that we will support, who will support us. Hindi lang natin nakikita. Na? Only when that we see them. Mag-open-minded lang tayo. Open your mind. And everyone actually is willing to help you. Okay? Especially our Department of Health, especially our broadcasting companies, DCGM, na? We are, everyone here, every group, every institution are willing to help. Okay? Always, even your own family, your friends, right? Even our churches, they are willing to help us. Make time for yourself every day. Focus on activities that make you feel good. Kung gusto niyo uminom ng kape, Doc, bawal daw po ang kape. Sige, ia-allow ko kayo. Actually, it's allowed. It's 300 milligrams caffeine is allowed. Kung gusto mo, adik ka sa kape, dati na, bago ka magbuntis, di ba? Allowed yan, nasa book yan. But, sabi ng mentor ko, kung ako ang buntis, hindi ako iinom ng kape. Kasi siya yung ubigayni ko. Gusto ko uminom ng kape. Sabi ko, Ma'am, gusto ko talaga ng kape. Sabi niya sa akin. Sabi ko, Ma'am, sa book, sabi, pwede ang caffeine. Pwede talaga siya, pero minimal lang. 1 cup and not so strong. Okay? Hopefully, hindi siya ganun ka-process at maraming sugar. Pero sabi ng teacher ko, kung ako ang buntis, hindi ako iinom ng kape. Di sinunod ko siya. 9 months, wala akong coffee. That was very stressful for me. Pero unti-unti, nakayanan ko din. Okay? Pero kung gusto mo uminom ng kape, uminom ka. Kasi pag stress ka, nagpo-produce ka rin ng mga pamamaga. Okay? Like cake. Nakita mo, gusto mong kumain ng cake. Tataas din ang sugar mo. It's a reaction of your body. So be kind to yourself. Do what you feel, what is good to yourself. There's no fast and hard rule. Don't be hard to yourself, diba? Especially in this time of pandemic. Sabi ni Doktora, wag gawin yan. Wag ganyan. We always say, there are always cheat days. But I don't like to put it cheat days. We call it reward day. You have to reward yourself, right? So always, take good care of yourself. When you take good care of yourself, mothers, of course, eventually, your baby will be taken care of. Bakit? Kasi ang dugo mo at dugo ng bata ay iisa. Right? Umiikot. Umiikot, di ba? Saan ba siya kumukuha ng dugo niya? Di ba sa'yo? So everything you eat goes to your baby. But there's such thing as filter. Ano yung filter ng katawan? Pinoproteksyonan niya ang mga masasamang kinakain natin, everything, para wag pumunta kay baby. Even the infection, like COVID. Ano yon na meron tayo sa loob ng tiyan natin? What do you think? The placenta, right? Yung inunan.
Inunan is a filter. It filters everything that is not good that will go to your baby. Ang tawag ko sa placenta is guardian angel. Okay? The placenta is the guardian angel of your baby. And the placenta has maternal side and fetal side. The maternal side, ikaw yun. And the baby side, yun to. Okay? Yun yung may cord papunta kay baby. So that placenta represents what you experience, what you eat, what you take in. So kung pangit lahat ng tinitake nyo sa loob ng katawan nyo, what will happen to the placenta? Nakita na kayo ng filter na pangit, di ba? Pag dun sa sink, yung filter doon, di ba? Madumi, nasisira din pagdating ng panahon. So take good care also of yourself so that you're taken care of your placenta. Because the placenta will give the nutrition to your baby. Paano kung pangit na siya? We call it placental insufficiency. Hindi na sufficient ang pag-function ng placenta. Of course, it will give harm, okay, to your baby. And the placenta is you. Okay? Next slide, please. So tips, of course, yung sabi nga natin, palaging sinasabi, eat nutritious food. Go, grow, glow. You can Google, you can check naman. Andyan lahat yan. Okay? So, carbohydrates, protein, and fats, equally distributed. 3 major meals and 2 snacks. Wow, ang daming kain, di ba? Doc, kumakain po ako dahil dalawa kami eh. Wrong. Okay? It's not true that you're eating 2 bites kasi ikaw at ang baby mo. Parang dodoble ng kain. It's not true. Okay? We just have increasing calorie per trimester. Every trimester, tataas kasi lumalaki si baby. Pero isa lang ang kumakain, ikaw lang yun. Then you give the baby. Okay? Wag dodoblehin ng 2 cups of rice kasi si baby. Okay? So what is recommended by your doctor, especially those who are at risk of diabetes? Na, yung may mga gestational diabetes. Sino na pa-check ng sugar nyo? Napa-check ng sugar nyo? Yung fasting at saka iinom ng juice na napakasarap? Hindi niya pa nagawa? Oh, anyway, so that's it. Sugar, when extra and overloading to us, will harm your baby. Okay, it will be converted into acids. It's like sprinkling acids to your baby. Nakakatakot ka naman, Dr. Abitison, muriatic acid, bibigyan ko pala si baby. It's true. It's lactic acid. Kung sobra, nag-ice cream ka na, nag-siopaw ka pa, nagpansit ka pa, you call it carbo loading. Okay, sobra. Okay, so minimize that. Okay? Next slide, please. So very important, ang kinakain mo, mapupunta kay baby. Kailangan complete ang nutrition. So now, after all saying that, ready na kayong marinig ang stress ng buhay natin about COVID-19 infection? Alam nyo na, may baon na kayo, may sandata na kayo na shinare ko, di ba? So ano ba itong COVID-19 pregnancy? So it's an infection caused by the SARS-CoV-2 virus. Ang pangalan ng virus ay SARS-CoV-2 virus. Okay? So, ang infection, ang tawag ay COVID-19. Okay? Next slide, please. So usually, ang mga tao nagkakasakit, usually mild ngayon and moderate kasi marami nang vaccinated. Mild lang, sipon-sipon lang, ubo-ubo lang, konting lagnat, na? Mostly ganon. Sometimes walang symptoms. So yung iba, severe. Hirap nang maghinga, na? Okay? So, anyone can catch the virus. Lahat tayo, regardless of age, gender, nationality, sexual orientation, kahit sino pwede magka-COVID-19. Next slide, please. Or virus. So, thousands of people are dying from COVID-19 every week. Still, last August 8 pa to, 9. Meron pa rin on a distant places. Meron pa rin. In our hospital here, so far wala pa naman tayong maternal death. So far na. But we are getting more admissions as compared the past last month. Na? Ito na naman, 2 or 3 in a day na-admit COVID patients. Nagpa-positive ulit. Okay? So be very careful. Next slide, please. So 7.9 billion people are still living through COVID. So COVID is here to stay. We have to accept it. Hindi na siya mawawala. Parang flu, di ba? Nandiyan na siya. Dengue. Nawala na ba ang dengue? Parang bata pa ako, may dengue na eh.
So ngayon, bata pa rin ako, may dengue pa rin, di ba? So, additional lang siya sa family ng viruses that we are living with. Actually, nabubuhay tayo kasama sila. Okay? Sige po. Next slide, please. So, yung as compared with the general population, parehas lang yung ating paano makakuha. Kung hindi ka buntis at ito buntis, parehas lang yung chance nilang magkaroon ng COVID. Hindi porke buntis, mas malakas ang chance mong magkaroon ng COVID. Okay? Yun na yung mga studies ngayon. But, ang problema doon, pag buntis ka, mas severe sa'yo ang COVID-19 infection. Di ba? We have mild, moderate, severe. Malala, pag ang buntis nakakuha ng COVID, may chance na maging malala. Okay? Yung nakukonfine sa ICU, nahirapang huminga. Okay? Yun lang ang difference. Pero parehas lang, lahat tayo, parehas lang ang chance na makakuha ng COVID, kahit hindi buntis. Na? Bakit? Kasi nga, iba yung ating changes ng katawan natin. Ano yon? Bumababa ang immune system ng isang buntis. Katulad ng, ano yon? Yung mga panlaban natin sa infection. Kasi ang baby natin is a foreign body. Actually, sa katawan natin. Parang virus ang baby natin sa loob ng katawan natin. Bakit? Hindi mo naman kadugo yung husband mo, di ba? Different ang kanyang blood type. Different ang kanyang genetic makeup. So, once nandun na sa tiyan mo siya, hindi mo naman 100% kadugo si baby on that term, di ba? So, somehow, nilalabanan natin ang baby. Somehow. Sorry for the term, but it's somehow protecting ourselves also from the baby kasi hindi siya 100% atin siya. It's a different, because part of the baby is coming from the father side, right? Hindi mo naman kadugo yung asawa mo, di ba? Hindi mo naman siya di ba? So what happened? Yung immune system natin bababa so that we can welcome the baby. Tataas yung progesterone o open yung mga blood vessels. Progesterone is being produced ng placenta. So mag-open yung mga blood vessels and the blood vessels ng baby will join. Okay? That is forming into the placenta. Hindi pwedeng, kung laging merong mga matataas ang ating immunogenic, no? Matataas ang ating panlaban sa infection, si baby makukunan. Diba? Kaya yung iba may mga apas, may mga kondisyon, na immunologic condition, na nakukunan. Kasi ang tataas, kailangan labanan yung baby. Nagba-blood clots. Na? But on the general pregnancy, usually we welcome the baby. Para nagsusurrender tayo. So lahat ng warriors natin sa katawan goes down. Pag ganon, bababa ang immune system natin. Okay? What else? Dahil nga tayo ay minsan parang ang emotionally unstable, we don't know. We eat, basta kakain na lang tayo ng masarap, hindi healthy. Di ba? So nakakadagdag din yon sa pagbaksak ng ating immune system. What else? Yung tiyan natin nalaki. Okay? Yung tubig ng katawan natin at dugo ng katawan natin nag-i-increase ng more than magiging 4 liters. No? Dadami. Lahat dugo. And then, what will happen to the heart? Lalaki by 50% of the size to accommodate that increasing blood that will supply the baby. Okay? And also the placenta, the panubigan, lahat yan, ang matras natin naglalakihan. So na-stretch. So wala tayong masyadong oxygenation. What happened to your diaphragm? Ito, lungs. Ang lungs liliit. Okay? Naliit ang lungs natin. Kasi di ba tumataas yung ating tiyan, your lungs mo liit. So, respiratory system is ito yung target ni SARS-CoV-2, di ba? Respiratory. So, kaya susceptible tayo into a severe illness. Pag nandyan na si COVID, hirap ka na talagang maghangos. Wala pa nga si COVID, hirap ka na maghangos, di ba? Magsakat ng hagdan, tama? Di ba? Okay, next slide please. So, alam na natin yan, di ba? Na-spread siya sa mouth, sa nose. So pag nagka-cough, nag-sneeze, nag-speak, nag-sing, nag-breathe, pag yung COVID-19 patient, na meron ganon, madali tayong mahawahan kung katabi natin. Highly contagious siya. Okay? So, nagiging usually, by touching also yung contaminated surfaces. Halimbawa, nandyan yung virus, ang dami dyan, nagkalat, na? And then you touch your eyes, your mouth.
Kaya usually, anong gagawin natin? Frequent hand washing. Okay? If not available, we can use 60 to 70% sanitized na alcohol. Okay? So usually, the virus is spread more easily in the indoors, sa mga offices, yan, sa mga kulom na lugar. So make sure there are ventilations. Open ang windows nyo, open air. So, and also on crowded areas. Ano yon? Sa mga gatherings, basta anything that more than 20, siguro 50, more chances of winning COVID. Okay, sa more crowded areas. So, pag buntisan na, layo na lang tayo. Di ba? Except today. Okay? Sige pa. Next slide, please. So, ito nakakatakot in the US, na they have already 423 cases in the ICU as of May 31. Last year pa to. So, usually naka-ventilator. Usually with the Delta variant, di ba? But now, what we have now is the different variant from Omicron. Now, ano nang bagong variant natin? Sige, next slide, please. So, ano ba yung mga nakita nila sa mga studies? So, nagkakaroon daw ng preterm birth. Kulang, less than 37 weeks. 7 months, 8 months, nanganganak na. Usually, pag ang mommy, bago manganak, 1 week bago manganak, inubo. Okay? So, nandun pa si virus. Can easily cause, stress to the body. Pag stress ang body, sige kang ubo, what will happen to the baby? Ayaw na niya sa loob. Paano kung 7 months lang inubo? Hindi ka komportable, hirap ka. Ang baby ayaw nahirap ang mother, di ba? Biglang nakikidit ang tiyan nyo. Hindi pa kabuwanan. That's why nanganganak ng 7 months. Okay? 1 week bago manganak, doon nagkakaroon ng problem. Doon ang nakita nila sa mga pag-aaral. Okay? Next slide, please. So ano ba yung mga manifestations? Nilalagnat, inuubo, mababa yung WBC count sa CBC, sa dugo. Lahat naman kayo nakapag-CBC na, di ba? May CBC na kayong lahat? Okay. So, i-explain sa inyo ng inyong midwife or OB-GYN or nurses. So, dyspnea, hirap humaghangos. We call it dyspnea. Asymptomatic, may nakuha rin silang talagang, that was 2020 pa. Sige po, next slide po. So, also colds, sipon. So, paano ba tayo tinetest during pregnancy? Diba? Swab test. Okay? Oropharyngeal sa mouth and also sa nasopharyngeal. Pinapasok yan, ganyan tayo, So, usually, we test kapag may signs and symptoms. Lahat ng nabanggit ko na meron kayong naramdaman ng ganon, much better sana magpa-test tayo. Okay? Kasi may bulong. So, pag na-vaccinate, sinasabi dito na pag na-vaccinate ka at inubo ka, hindi naman dahil yun sa vaccine. Meron ka na talagang virus kung magpa-positive tayo sa COVID-19 RT-PCR sa swab test. Nagpa-vaccine ka last week, tapos biglang nag-RT-PCR ka kasi inubo ka, tapos positive ka. It's not because of the vaccine. Kasi yung vaccine is not live. Hindi siya live para bigyan niya tayo ng COVID. It's not true. Okay? Hindi yun dahil sa vaccine. Talaga lang, meron ka ng COVID SARS-CoV-2 virus na nakuha. Even baka before pa ng vaccination mo or during or immediately after your vaccination. Okay? Next slide, please. So, ang testing is yan, yung RT-PCR, di ba? Real-time reverse transcription polymerase chain reaction. So, it detects the viral RNA genes. Okay? Next slide, please. So, yung available, left and right, the antigen, the RAT, di ba? Rapid antigen test sa mga hospitals, sa mga employment. Bakit? Kasi nadidetect niya agad, mabilis ang result. Ang RT-PCR, di ba? Minsan 2 to 3 days ang result. Ang RAT, immediately. Okay? Narinig niyo na po yung rapid antigen testing. Okay? Ginagamit siya para mahiwalay agad yung nakakahawa. Mabilis na pag-screen. Kaya natin siya ginagamit. Sometimes, di ba, hindi tayo nag-uutik yung iba. Hindi sinasabi na may ubo, may lagnat. So, sometimes, wala tayong choice, but we have to do the RAT para mahiwalay agad natin ang mga posible na may COVID. At kung RAT negative ka at may symptoms ka, you have to have RT-PCR. So RT-PCR pa rin
ang mainstay natin for testing COVID. Kung rat negative ka, highly, talagang masasabi natin, mas malaki ang chance mo na meron kang COVID. But not 100%. So you have still to take in the RT-PCR. Okay? Next slide, please. So antibody, hindi naman ginagamit. So again, we are risk for mas mataas ang severity natin. Mas delikado ang COVID-19 pag nagkaroon ng isang buntis. Okay? It's a fact. Next po. Anong nang pwedeng nangyayari sa buntis pag na may COVID-19? Usually, nataas ang BP nila. Nag-hypertension sila. Okay? Nataas. Nagkakaroon sila ng preeclampsia. Ang preeclampsia ay yung mataas ang BP ng pagbubuntis na nagkukumbulsyon. Bukod sa kumbulsyon, buong katawan nagkakaroon ng damage. Multi-organ damage ang preeclampsia. Have you heard, nakarinig na po ba kayo ng mga kamag-anak o kapitbahay na nag-preeclampsia? Yung mga nagkukumbulsyon, namamanas ng sobra, na ganito si COVID-19 infection. Marami ang nagkaroon ng pagtaas ng BP at preeclampsia. And also, diabetes. Next slide, please. So, mga outcomes sa baby naman, yun, nagdi-distress. Nahihirapan, nawawala ng oxygenation ng bata kasi namamaga ang inunan. Okay? Then, walang oxygenation ng bata. Hirap maghangos ang bata. Pag test ng ganyan ng doktor mo, ang heartbeat ng baby, ang bilis. Pag matagal na ang bilis ng pintig ng puso ng baby nyo, sobrang bilis, hindi normal yon. Mapapagal na yan, and then ang kasunod niyan, dug, dug, dug. Mabagal na. Yon ang sobrang distress. Okay? So very important to recognize na ang katawan natin ay may nakakaramdam ng mga ganun. Okay? Next is abortion. Yun nga, preterm birth. At saka yung mga bata, sa halip na tama yung kanilang weight, na sabihin natin 2.5, nagiging 2 kilos na lang, naging 1.7 kilos na lang, di ang liit, parang kuting yung baby natin. Pag maliit ang baby, ibig sabihin, ang mga organs niya hindi ganun kagaganda. Di ba? As expected sa kanyang edad. Dapat 9 months na siya, pero ang laki niya parang 7 months or 8 months. So, hindi maganda yon sa kanyang paglaki. Okay? High risk sila magkaroon ng obesity, yung mga matataba. Okay? Di ba? Nakita na kayo ng 80 kilos, 100 kilos, pagkalagala dyan. Tanungin nyo yan, bata sila, ang liliit nila. Okay? Opposite. Okay? Okay, there's a theory on that, na? Okay? Ang worst is stillbirth. Hindi na gumagalaw ang baby sa tiyan. Okay? Wala na siyang buhay. So we have to have that fetal movement counting. Okay? Pag sinisipong kayo, nilalagnat, please make sure that you count the movements of your baby. How do you do it? Pag kumain ka, may energy ka, right? May energy si baby. Doon po natutulog ang bata. Sige lang, hayaan mo siya matulog. Pag gumalaw na siya, mag-start ka ng counting, within 2 hours, nakagalaw siya ng 10. O kung nakakick siya ng 10 at wala pang 2 hours, mag-stop ka na. Di ba? So, ang normal is 10, more than 10 kicks in 2 hours. So, huwag kang matakot, naka-20 galaw, huwag kang matakot, normal yon. Okay? Pero pag naging 6, naging 4, ang tagal na, parang ganun lang yung galaw ng baby ko. Hindi, manganganak ka na, kaya hindi gumagalaw. Wrong. Okay? Totoo yun, naka-steady na siya dyan. Ikaw ba, pag buhay ka, hindi ka nagagalaw? Di ba? So, gagalaw pa rin si baby kasi buhay siya. Di ba? Pag nakatutulog ka nga, gumagalaw ka pa rin eh. Di ba? So, hihintayin mo siyang magising. Around like 30 to 40 minutes, nagigising ang bata. Pag nagising na siya, more or less 30 to 45 minutes, gagalaw yan. Healthy siya if there are more than 10 movements or kicks. Okay? Yun ang basihan natin para wag kayong magkaroon ng stillbirth. Next slide, please. So, base rin sa mga pagsusuri at obserbasyon, madaming nasi-CS. Nasi-CS, mabubasiaw tayo, nagkakasuga tayo. Pero, ang indikasyon usually still, kung hindi kasya ang bata. Yung pa rin. Distress ang bata. Okay? Or yung nanay, kawawa naman, hindi na makahangos. Iladali na sa ventilator. Kailangan na i-out ang bata. Kasi kawawa naman ang nanay din. Di ba? Wala na ring oxygenation ng baby. Pag hindi okay ang nanay, hindi okay ang baby. That's why we have to deliver
the baby, irregardless kung ano ang edad ng bata. Kasi hindi rin siya magiging okay sa loob ng tiyan. Of course, hihintayin sana much better if ma-push natin ang baby a little bit to 7 or 8 months. Pero kung hindi talaga, wala tayong magagawa. We have to take out the baby. That's why madaming kulang sa buwan na naipapanganak. Don't worry, magagaling ang ating pediatrician. Meron na tayong neonatologist, magagaling na doktor ng BRTTH na mag-handle para sa mga aki na kulang sa buwan. Available na rin ang ating mga ventilators para sa mga aki. Okay? So next slide please. So ano yung mga causes? Yun na nga, hirap na, bumigay na yung lungs. Septic shock, yung infection sa dugo ng COVID, ang dami na, hindi na makontrol. Yun yung septic shock. Bumaba na ang immune system ng nanay, hindi na talaga bumaba na yung blood pressure, na hindi na maganda yung pagdaloy ng kanyang dugo dahil sa infection. Yun ang septic shock. Congenital heart disease, yung mga talagang may problema sa heart, may mga butas ang puso, may rheumatic heart disease, kalimitan sa kanila, nahihirapan pag nagka-COVID. Okay? Dahil compromise na ang kanilang oxygenation. Tapos, mamamaga pa, makaka-infection pa yung puso nila. Endocarditis. So, ito yung mga nakita sa mga pagsusuri at pag-aaral, obserbasyon ng mga pasyente sa Amerika, na ito yung mga causes ng pagkawala ng isang ina. Okay? Next slide, please. Kaya kung may mga ganito kayong sakit, please magpaalaga. May mga eksperto po tayong available dito sa Albay. Kahit pumila tayo ng matagal, ang mahalaga, alam natin paano tayo mabubuhay at gagaling. Okay? Next slide, please. So, psychological distress naman, yan, yung mommy, nagkakaroon ng anxiety, depression, normal pong ma-depress sa panahon ng pandemic. Normal yung mental anxiety, emotional anxiety. Normal po yan. Kahit ako, meron po. Nagkaroon din ako niyan. Na? But we have to find tools and ways for us to cope up. Kasi di ba, mahal natin yung mga anak natin, kapatid natin. We also have to fight for them. Di ba? And for our babies. Next is sa newborn. Pag distress ang nanay, sobrang stress. Yan ang mangyayari. Ang baby, nakakaroon din ng psychological problem. Or yung cognitive and behavioral problem. Cognitive, yung pag-understand. Okay? Yung baby, 7 years old na, pero ang pag-iisip niya, 4 years old. Yun yung cognitive problems. Pag ang mommy, sobrang stress. Nag-away yung mag-agum, walang makain, walang ganito. Lahat na lang ng problema. Inako niya. Sabi ko nga sa mga pasyente ko, ang iba adik sa asukal. Ang iba adik sa sigarilyo. Ang iba, adik sa mahjong. Sabi ko, ikaw adik sa stress. Tama? Sino ang hindi adik sa stress? Raise your hand. Sige nga, sino yung gusto laging may problema? Di ba? Lahat tayo, pag buntis kasi nga, hindi natin siya makontrol. Parang walang panahon na hindi tayo kalmado. Na? Many of us, marami sa atin ang ganon. Hindi ko naman nila lahat. Okay? Sabi nila, magkakaroon ng problema ang aki. Marami akong pasyente, sasabihin niya sa akin, Dok, ang asang anak ko may autism. Sabi ko, kamusta yung pagbubuntis mo? Sobra akong stress, Dok, nun. Okay? So, yun yung sinasabi sa mga studies from Iran. Okay? Na yung distress na mommy, psychologically distressed, ang baby, may effect din. May mga scientific explanation on that na kasi nagpo-produce tayo ng mga pamamaga and it goes to the brain ng baby. No, yun yung mga free radicals. Marami yan, mga complex antibody, antigen complex. Nasa studies yan. Hindi po akong authority to tell that because we have developmental pediatricians. Usually, yung mga nafo-form natin na antigen antibodies, pag stress tayo, nagfo-form tayo, nilalabanan natin din yung sarili natin. Then may mabubuo na mga complex and it also destroys the brain of our baby. So kung stress ka, kumanta ka. Di ba? Kumanta ka. Tawagan mo yung friend mo na sobrang bait. Ako, ginagawa ko, inaabuso ko yung sobrang kong bait na kaibigan. Di ba? So napapasaya niya ako. Na? But, again, paano kung wala yung kaibigan mong yon? Ang matitira na lang ay ang sarili mo. So you should
treat yourself as your best friend too. Okay? Next slide, please. So preparation, bibilisan ko na po, ha? So ang priority lagi for testing ay yung mga mommy na may symptoms. Priority lane agad kayo para ma-swab, para ma-check agad meron ba o wala, para alam na agad natin, mabigyan agad ng gamot. So don't worry, sa ating mga hospital, may mga infection control. Inaayos lahat naka-prepared na po lahat para na magkaroon tayo ng infection control. So wag kayong matakot. Ang hinihiling na lang namin sa inyo, sana yung mga on your part din, no? Yung mga visitors nyo, sana magpa-tests at sana pag nandun na sila, wag silang gala ng gala. Nagpunta na sa'yo, COVID ka, then ikot pa sila ng ikot sa vicinity ng hospital. Sana confine na lang dun sa room ng patient. Wag nang punta ng punta, paikot-ikot sa ibang location ng hospital. So we will stop spreading the virus, di ba? Okay, so sana isang visitor lang that who would really support the mother. Okay, next, emotional support. Okay? So yan, screening, usually we do it 37, 38 weeks. At least mabigyan ng time bago mag-deliver. Kasi minsan nagle-labor na kayo 38 weeks, di ba? Hindi na tayo maabot sa due date. Minsan nanganganak na kayo before the due date. So ang due date is 40 weeks. So usually 2 to 3 weeks, usually 2 weeks we do the testing na. No? We do that dati pa. But now, dahil may RAT na, every admission we do the RAT testing. And then kung meron ng positive, then we have to confirm with RT-PCR. Okay, so yung severe disease, kailangan ma-confine. Pero kung asymptomatic and mild, pwede mag-isolate na sa bahay. Huwag na mamalengke, di ba? Huwag na mag-shopping last minute, tas inuubo. Let's be responsible so that importante rin magpahinga para yung baby mo hindi magkaroon. Ha? Next slide, please. So don't worry, naka-PPE kaming lahat. Na? Naka-mask kami, N95, and well-protected. Next slide, please. So yan. Anyway, in passing lang, don't be shocked na i-x-raying kayo. Di bale, kung may mild pneumonia, di bale may cover naman ang inyong baby ng abdominal shield. It's a lead, no? Hindi magpe-penetrate ang radiation to your baby. Don't worry. Next slide, please. So maraming mga laboratory exams na gagawin. Yan. Yan, pag malala na, ang daming request, di ba? Magastos pag malala ang iyong COVID-19. Next slide, please. So yan, we give dexamethasone. Di ba? Sino na naturo ka na ng steroids for lung maturity ng baby mo kasi baka preterm, iaki siya. Next slide, please. So binibigyan tayo ng steroids. May mga COVID-19 patients na gumagaling. So indication again, yan. Try mo nang mag-vaginal delivery pa din. But then, kung meron ng distress, we do the cesarean section. Okay? Next slide, please. So breastfeeding, you can breastfeed. It's your choice. Anyway, we will discuss that on tomorrow ata or next, the other coming days, the breastfeeding. So run lang ako. So pwedeng mag-breastfeeding, but please wear mask if less than 6 feet kayo sa baby nyo. Pag malayo naman, pwede nang wag mag-mask. Okay? And always remember that your baby is a close contact. Hindi pwedeng may COVID ako, mami, nagpadudo ako. Yung baby ko is a close contact already. Hindi mo na pwedeng si baby ipasa sa iba para alagaan ng iba. Okay? Unless yung ibang mag-aalagang yon, stay na lang siya kay baby. Hindi na siya iikot kung saan-saan. Kasi your baby is a close contact too. So, magstay ang baby sa breastfeeding as long as the mommy, yung mommy na nagpapadudo ay nasa home quarantine, like 5 to 7 days, halimbawa, ang kanyang quarantine time, magstay ang baby sa kanya. Hindi siya pwedeng umalis na, ipasa sa iba. Okay? So, ang pagstay ng baby is according to the number of days na recommended sa may COVID-19 na mommy. Kayo na lang dalawang mag-together, di ba? Kaya mo naman yon, na? Sige, next slide, please. Next slide. O yan, next slide, please. So yan, always, of course, wash your hands. Di ba, Saiko, sa surfaces, di ba? And then wear mask. Sige po, even if your hand expression or using your breast pump. If hindi mo choice na magpadudo, we respect you. Ayaw mo, dahil sana ang reason, pagod na pagod ka. Hindi mo kaya kasi hingal na hingal ka.
It's your medical condition that will stop you from breastfeeding. Wala ka ng lakas para magpadudo. Huwag ka na magpadudo, utang na loob, baka mapunta ka pa sa ICU, di ba? So ask for help. Okay? But if you are healthy naman, we encourage you to have breastfeeding. Okay? Dahil sabi nila, wala naman daw COVID sa breast milk. Nasa studies na yon, walang COVID sa breast milk. So pag na-pasteurize naman siya, let's say meron nga, hindi naman 100%, no? So let's say meron, napapasteurize yon, and we can give as donor milk na namamatay ang, sabi nila, ang SARS-CoV-2 virus sa pasteurization ng milk. And then you can give the milk sa kulang ang yung mga donor milk, na? Okay? Next slide, please. So yan, so vaccination again, parang magiging topic na for the coming days. They will explain more, na? Side lang ako that gusto ko lang sabihin na yung vaccine hindi nag-enter sa DNA cell natin. So hindi naapektuhan yung genetic makeup natin. Hindi tayo magkaka-cancer, I may say. Although limited ang data. Kulang pa. Pero sa logic, hindi siya pumapasok sa cells, yung vaccine. Hindi pumapasok sa cells, hindi pumapasok sa DNA natin. Nandun ang DNA. So hindi maa-alter ang DNA. Ano ba yung DNA? Yun ang genetic makeup mo. Kung carrier ka ng cancer, nandun sa DNA mo. Kung hindi ang vaccine ang magkakos nun. As far as ano yung mga nabasa ko sa mga pagsasaliksik nila. Na? And hindi sila nagkakos ng COVID infection. Alisin natin sa utak natin yon kasi hindi naman siya live virus. Okay? Ang live virus lang ang usually nagkakos ng infection. But again, limited pa po ang mga studies para i-prove na 100% safe ang vaccination. Okay? Next slide, please. Pero, sa aking panaliksik, buhay tayo dahil marami nang na-vaccinate. Okay? Next slide, please. So, your health is precious. Okay? Tama? Your health is precious. So, take good care of yourself. I hope that I was able to enlighten you with this about COVID-19. So, malakas na ang loob nyo? Naharapin si SARS-CoV-2? Malakas na ba? So, paano? Next slide, please. So, there are tools na pwede mong gawin. Yun yung sinabi ko kanina. Grounding, engaging, refocusing. Be centered to yourself. And there are a lot, pangadji, andyan ang rosary natin, andyan ang Bible. There's a lot of tools around to support us. Medyo mag-open-minded lang tayo. Open your mind, open your heart. Okay? And be available and accept sa mga help na nasa paligid natin. So, one is yoga, na? It's a movement, gentle movement, nakasabay ang paghangos. So, it's one form of engaging and refocusing. Breath work, you do your inhalation, 1, 2, 3, 4, inhaling, then hold, 1, 2, 3, then exhale. You call it long, deep breathing. It also centers you, na? Babalik ka ulit sa sarili mo. Nagkakaroon ka ulit ng control sa sarili mo. If meron kang control sa sarili mo, with your breathing, the more you can control your emotions. Then you will have your mental balance, emotional balance. So those are the tools that can help us amidst the pandemic. So pandemic is not yet over. What's good news is we are stronger. Diba? We're stronger. Next slide, please. Sige po. So it improves your sleep. Next slide, please. Yung mga nausea, yung pagsusuka also, nakakatulong siya kasi it relaxes you. Diba? Hyperacidic, headache, it cools you down. Okay, next slide, please. Next slide, please. Those are stretching. So, be careful. Kailangan you ask also your obstetrician or your midwives or your nurses. Na? Next slide, please. Yan, bawal yung mga ganyan. Yung mga hot yoga. May mga bawal na contraindications sa pagbubuntis. Na? Next slide, please. Next slide. Next slide. So, yan, stretching. Just to show you. No? Yun yung squatting, naririnig nyo, di ba? Next slide, please. Yeah, you can do that. Na? If not, pwede nakaupo lang. Next slide, please. So that is awareness of your body.
na calming you. So, nagkakaroon tayo ng stability. Okay? Next slide, please. Next slide. Okay. I hope you can practice such na. Okay? That's long, deep breathing is very important. Okay? Next slide. Next slide. Okay. So be gentle with yourself. Here are my OB colleagues and friends. Your healthcare providers, your doctors, nurses, and the rest of our government institutions are very much willing to support you. They are my OB colleagues. I want to show you our pictures kasi we are still alive. Buhay pa kaming lahat, di ba? So after all, di ba, ang daming mga doktor at nurses na namatay. But I want to share with you that we are still here for you, being your warriors. Now, we together, with your cooperation, I hope we will soon be more stronger as we face this pandemic. Okay? Thank you. I hope I was able to enlighten many of your worries. Please be well. Thank you. Thank you so much. That was Dr. Joan J. Buitizon. Ayan. Doktora, join us pa rin on stage. We'll be having this awarding of certificate. Also, para sa mga nanay po natin, mga pregnant women po natin, please stay with us. Magkakaroon po tayo ng photo opportunity. Now, let's call in Dr. Lulu Ramos Santiago from Family Health Cluster of DOH Bicol CHD to award the Certificate of Appreciation to Dr. Joan J. Buitizon for sharing her valuable knowledge as a resource speaker during the third of Baby Mama and Family Fair held on August 18 to 2022 at the Activity Center of Ayala Malls, Legazpi. Given this 18th day of August 2022 and signed by the director, Dr. Ernie V. Vera. Okay, Ma'am Lulu, please do the honors. Of course, later on, we will be inviting as well the DOH family, okay, for another photo opportunity. Okay, once again, palakpakan po natin si Dr. Joan. Maraming salamat po. And we would like to invite ang ating mga preggy mommies on stage. Okay lang po ba? Magkakaroon lang po tayo ng picture or pictorial. Okay po? Sige. Together, of course, with Dr. Joan. Okay? Dr. Joan, join us. Okay, so stay na lang po tayo sa inyong seats. Okay, Dr. Joan, together with the Department of Health, Region 5, please join us for the photo opportunity. Okay, so napakinggan po ninyo ang ating talk ngayong hapon. It's all about the pregnant women's well-being and the worry during the pandemic. Again, by Dr. Joan J. Buitizon, the medical specialist, training officer of OB Department at Bicol Regional Hospital and Medical Center, Legazpi City. Okay? Picture po tayo. Smile lang po tayo sa camera. Again, thank you so much mga preggy mommies. Okay, of course maraming salamat din po sa City Health Office. Thank you so much. Okay, later on, okay, please join us din po for the singing contest of OKFM Karaoke Kids. Mamayang hapon or mamayang alas 4 po yan. Okay, and we are still live over 97.1 OKFM, Facebook page, and at DZGB News Online. Don't forget, tomorrow we will be having another set of talk. It's all about the managing family members with COVID-19 at home. And by 11 o'clock in the morning, it's going to be the launching of Pinas Lakas
by Department of Health, Region 5. Okay, ang ating Pinas Lakas Booster, magpa-booster na. Okay, mga mommies, mga daddies, at syempre sa ating mga kids, ang ating vaccination area ay located po sa second floor naman ng Ayala Malls Legazpi. Bukas po ang launching yan. Samahan nyo pa rin po kami. And of course, we will be distributing this hygiene kits para po sa inyo, mga preggy mommies. Okay? Courtesy of Department of Health Region 5. Okay? So again, maraming salamat, Dr. John J. Betison. Thank you po sa mga kaalaman na ibinigay po ninyo para sa ating mga pregnant women. Okay? The Bicolana Mothers. This is an avenue for you, of course, to know more about being a mother or know more about being pregnant and of course the ideal motherhood. Okay, hatid po sa inyo ng 97.1 KFM, your official organizer ng Baby, Mama and Family Fair. Kids Singing Contest on August 19. Latch by DOH. Sabayang pagpapa-breastfeed kay baby, mascot show, and cooking healthy foods for family on August 20. Parenting seminar, parenting in pandemic, and watch out for the twinning fashion show. At para sa patuloy na balik eskwela ang mga bata, magpa-booster na sa Booster Edukasyon Pinas Lakas by Department of Health Region 5. Kaya mga mommies and daddies, magkita-kita po tayo on August 18, 19, and 20 at Ayala Malls Legazpi. Baby, Mama, and Family Fair Year 3. Brought to you by Ayala Malls Legazpi, Unilab, Lucky Educational Supplies, Sharmila Printing Press and Advertising, Shala Collections, Congressman Fernando Didi P. Cabredo, Best Models Management, Uptown Innovative Prints, AVP, Catering Okay, there you Services, go, ang Farm ating Play, mga hygiene LCC kits Crackers, Ganjan from Water, Department Filling of Health Station, Region 5. Roland Bungais. You know what, Department of Health Region 5, our partner since day 1, since the first Baby Mama Fair. Kaya naman maraming salamat po sa suportang ibinibigay po ninyo sa 97.1 OKFM. This month, in cooperation with the Provincial Government of Albay and City Government of Legazpi, in partnership with Department of Health Region 5 and Insular Life, supported by our mother station, DZGB, and organized by 97.1 OKFM Legazpi, presents Baby, Mama, and Family Fair Year 3, August 18, 19, and 20 at the ground floor of Ayala Malls Legazpi. 3-day exhibit with daily activities. On August 18, attend free seminars and watch out for the Karaoke Kids Singing Contest. On August 19, Latch by DOH. Sabayang pagpapa-breastfeed kay baby, mascot show, and cooking healthy foods for family. On August 20, parenting for the twinning fashion show. At para sa patuloy na balik eskwela ang mga bata, magpa-booster na sa Booster Edukasyon Pinas Lakas by Department of Health Region 5. Kaya mga mommies and daddies, magkita-kita po tayo on August 18, 19, and 20 at Ayala Malls Legazpi. Baby, Mama, and Family Fair Year 3. Brought to you by Ayala Malls Legazpi.
So mamaya, samahan po kami. Okay, we will be having the first OKFM Karaoke Singing Contest. Part of our advocacy sa samuyang mother station ng PBN Broadcasting Network Incorporated. Of course, hatod po sa Indo ka 97.1 OKFM. Taod po yan in alas 4 nin hapon. Digdiman po giraray sa Activity Center kan Ayala Malls, Legazpi. So once again, maraming salamat po mga Fergie mommies sa mga sa tuyang katuwang, our friends from PHO, from CHO. Maraming salamat po mga BHW. Thank you so much.